Kas lang inattempt na ngamin dito, kas lang it's through Epicel guma. Di padano na di gijay marikrik na naguno kapadasan na kas may isang mistro. Namin gidi pa nang vlog. Panang ibatat di sistema dagdama. Kas lang at the basit raman na dito protesta ng imbaga na lata ka DJ letter na ka DJ. Barunan ng iti ko dyanan na adamot la encouragement nga imbaga dito hindi ninong na sa sinuman din ang ninong na ganyan dyan talaga isla atidug na talaga nakasla talaga nga atidug it should have been condensed tapos nalaslasag yung siguro marigatan ngayon dito iti rider nga mangi-condense takayat na talaga ibinsabi sa ditong gal pasama kin aming aspeto di may isa nga teacher slagas say tapno maawatan nga naling ito yung pangisursuratan na ni Aristotle kin atapag nga dito yung nga dito nga dani ko para kadigiti ay estudyante na nga misbong nga agkaligagong ngagbaling nga teacher DJ lang sa imbag nga bigat time. Thank you.